So, hi guys! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, ngayon nga po ay tuturo or ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magsasuggest ng iba pa nating video sa ating mga viewers. So, ipapakita ko po sa inyo. So, may dalawang ways po tayo para magsuggest ng video sa ating viewers pagkatapos niyang panoorin yung ating video. Mas maganda nga po na nagsasuggest tayo sa ating viewers ng ating iba pang video para nga po continuously yung kanyang panonood sa ating channel. So, pakikita ko po sa inyo kung paano natin gagawin yan. So, bago nga po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button. Pati na nga rin po ang notification bell para po updated kayo lagi sa akin pang susunod ng mga video. So, kung gusto niyo nga rin or nagustuhan niyo po ang video na to, huwag niyo pong kalimutang i-like and then mag-comment down below lang po kayo po sa baba at kayo po ay aking re-replyan. So, pasensya na po sa manok kasi madaling araw ngayon. So, ayan po. Simulan na nga po natin ang video tutorial na to. So, ang una po natin gagawin guys, punta po tayo sa ating browser. And then, search po natin. So, new tab po tayo para makita nyo. youtube.com. So, yun na siya. And then, i-click po natin yung 3 dots. Tapos, i-desktop site po natin siya. So, ayan. Pag na-desktop site na po natin siya, i-click po natin yung ating channel. So, ito po siya. Sa tabi. And then, piliin po natin yung YouTube Studio. So, sa browser po kasi tayo pwedeng maglagay ng suggestion ng ating video or end screen nga kung yung tawag ng iba. So, click tayo dito sa ating video. And then guys, pili tayo ng isang video ko na wala siyang end screen, no? So, halimbawa ito. I-click natin yung edit. So, dito guys, may makikita tayo ditong end screen. So, dito po tayo maglalagay or dito tayo maglalagay ng suggest ng ating susunod pang video doon sa pinapanood ng ating viewers. So, ang gagawin po natin, so, palitin ko kasi hindi nyo makikita. So, ayan. So, may pwede po kayong pamilian dyan. So, kung pwede nyo, gusto nyo itong isang to. So, 3 video and then nasa gitna yung inyong channel. Or isang video, then nasa tabi yung inyong channel. And then 2 video. May kontrabida talagang manok. So, ang lagi ko nga pong ginagamit ay itong isang to. So, ipapakita ko. So, ayan po. So, paano ba tayo maglalagay ng video dyan? So, i-click lang po natin yung box. So, i-click lang natin yung ano na yan. And then, i-click nyo mga po to. So, pwede po kayong mamili dito ng video na. So, ito po lagi ang pinipili ko dyan, yung sa baba. So, ayan, lalabas po lahat ng video natin sa ating channel. So, ayan po siya. Pwede po kayong mag-reselect dyan ng inyong video. So, halimbawa po itong isang to. So, ayan na siya guys. Kung makikita nyo, nakalagay na siya doon. And then, kung makikita nyo guys, so, may isa pa siya sa tabi. So, i-click natin yan. And may nakalagay po dyan na playlist. So, pipili po kayo sa inyong playlist. So, kung wala kayong playlist, so, pwede din po sa video. So, halimbawa, itong isa kong video dito. So, ayan na lang. Tapos, i-click po natin yung una nating video and then kung makikita nyo, i-adjust natin to sa ulihan. So, ayan. And then, ito naman pong isa. So, nakikita nyo ba yung black na yan or ano na yan? Uma-adjust siya papuntang ulihan. So, ayan. And then, yung ating channel, yung nasa pinakang gitna naman. So, long press lang po, no, para magalaw natin siya. So, ayan. And then, i-click lang po natin yung save. Ito po yung isang pagsasuggest natin ng video natin sa viewers. So, yung isa pa po ay itong cards. So, i-click natin yung cards. So, dito guys sa cards,
ay maglalagay tayo ng sa playlist natin or sa video. So, video na lang tayo maglagay. So, pili tayo ng isa nating video. So, halimbawa, ito na lang din. So, ayan. At, pwede na natin siyang save. So, tingnan natin guys yung aking sinasabi ngayon sa inyong suggest natin na videos. Punta tayo sa aking YouTube. Punta tayo, wait lang. Tingnan ko lang baka kasi may sound. So, meron niya. Punta tayo ngayon sa aking channel. So, itong nasa pinakang unahan, yung ating ginawa ng suggest na video. So, kung makikita nyo dito guys sa taas, yung parang letter I sa circle na white. So, pag click nyo nga po yan, so ayan. Pag i-click nyan ng ating viewers, ay may lalabas dyan na video natin sa ating channel. And then, hindi pa po dyan. So, dun po sa end ng ating video. So, ano natin sa end. So, wait lang. Mahina ang ating internet. So, ayan guys, yung sinasabi ko sa inyo. Na-suggest natin na video sa ating viewers. So, may 3 video ako dyan. And then, may nasa gitna yung aking channel. So, ganyan nga lang paglalagay ng ng suggest na video sa ating viewers. So, dapat alam niyo po yan para nga po continuously yung panonood ng ating viewers sa ating channel. So, yan po yung tinatawag na magsasuggest ka. So, ang tawag po dyan talaga ay end screen at end cards or cards. So, ayan po siya. Ganyan po ang magiging. So, pwede na nga po yan pindutin ng ating viewers. So, ayan. Pag i-click na yung video natin or yung sa taas na yan, yung letter I na yan. So, lalabas yung video natin na pwede pa niyang panoorin. So, mas maganda guys kasi continuous nga po yung panonood ng ating viewers sa ating channel. So, hanggang dito na nga lang po ang video na to. Maraming salamat po ulit sa panonood. Sana po ay nakatulong ang video na to. So, huwag nyo nga pong kalimutang bigyan ng like. And then, mag-comment down below lang po kayo. So, pasensya na dahil napakaingay talaga ng manok. So, ayun na po. Maraming salamat. God bless. At ingat po tayo palagi.